Si mami mo? Nagluluto. Okay, ingat ka, ingat ka. Gandaan lang. Ganyan na kasi madumi yung ano ko na yan eh. Ayan. Aya? Okay. Guys, let's go. At ayan, si Ate Papa ang sumundo sa akin. Si hi Ate Papa. Hi guys. Alright guys, loaded na tayo. Dito na yung papel oh. Pauwi ng Winnipeg. Sarado lang natin. Dito tayo ngayon sa Iowa guys ha. Iowa. Rektahan na to. Ratratin na natin ng ratratin para makauwi tayo ng Pasko. Paskong Pasko. Paskong Pasko. Ang pangarga natin eh, fertilizer daw eh. Ayun oh. After ng karne, yan naman. Magandang pagkaka. Sana hindi masyadong ano. Wasn't that heavy? I'm not gonna be heavy, right? What's that? Not gonna heavy? No. Okay. Sana hindi. 19,000 pounds. It's 19,000 pounds. Be right. There. I'll take pictures and it to my dispatch. Thank you sir, at least you wait for me. No problem, no Okay. problem. And happy holiday, Merry Christmas, Happy New Year. Okay, let's roll guys, let's roll. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Tayo magpatumpik-tumpik pa. Marumi pero tsaka na natin ayusin yan pag summer. Alright guys, ayan. Dito na tayo ngayon sa Fargo, North Dakota. At ito, lalagay na tayo dito. Magpupultang tiles, maglalagay ako dito. Kailangan natin ito para sa gano'n hindi ma-frozen yung mga linya. Hindi ma-frozen yung mga linya ng ating truck. Kasi mga 10 days tayong bakasyon, kaya kailangan ito. Kalahati lang gagamitin ko, tapos ilagyan ko dun sa kabila ng kalahati rin. Okay guys, sa kabila kailangan nito guys, diesel treatment. Kapag nagdadrive kayo sa malalamig na lugar, katulad sa Canada, Amerika, o saan man lugar na malamig, pag negative almost mga 20 ganyan, kailangan mo nito. Lagyan natin. Treatment nito is 160 gallon yan, gallon yan. Yun. Ayan guys ha, kailangan nyo nito. Lalo ngayon tayo magbabakasyon tayo ng 10 araw mula mamaya makarating na ako sa bahay hanggang January 3rd. O bali 10 araw. Kailangan natin itong diesel treatment. Ayan. Wala silang DF guys. Wala silang DF. Kaya ilagay natin itong DEF ko rito. Meron akong 1 galong DEF. Ilagay ko na ito. Meron tayong isang stock na DEF dito eh. Ilagay na natin ito. Lagi ako may stock nito eh, kasi mahirap na baka mamaya mag-direct, lalo ngayon taglamig.
Kailangan natin to guys. Pipilang ko na lang ulit ito kapag makapunta ako sa lugar na mainit at maraming DF. DEF. Alright. Sa kabila. Malamig pa rin guys kahit na walang yellow, walang snow. Sabi ni Mrs. Nasa ano daw ang lamig ngayon eh, nasa 21 sa Winnipeg. Alright. Ilan? 161.5 gallon ang nilagay natin. Okay. Ado natin. Punta muna ako sa loob guys. Kunin ko muna yung manipis ko. Okay guys, ay nagbabalik ang lakay at nandito na tayo ngayon sa Emerson border. Tatawid na tayo. In 1.75 miles, keep right to Highway 29. Lakas ng hangin. Sana pagtawid natin ng Emerson sa Highway 75 Manitoba hindi siya nag-i-snow or hindi madulas. Okay. Ito na yung pasaporte natin. Tsaka ACE. Open. All trucks, commercial vehicle, next right, open, sabi niya. Dadaan pa sana ako sa duty free para bumili ng alak, hindi Keep na. right to Highway 29. Meron naman daw dadaling alak yung anak ko. Konting shot lang kasi gusto naman. Pagbigyan din naman natin ang ating sarili. Tama na yan siguro. Hindi na tayo malakas uminom eh. Canada Customs open. Emerson border, Canada Customs. Uy, maganda. Walang waiting. Guys laking sabing Canada Custom. Saan ba yung open dyan? Sa gitna yung bukas. Hindi, pares lang. Dito na lang ako. Baba lang ako sandali guys, kasi sarado natin yung Continue on the current road. reaper ko. Alright, tahimik ang Canada Customs.
Hello, sir. Good afternoon. Sorry? Good afternoon, I said. Good afternoon. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, sir. And how long were you in the U.S.? Since Sunday, Where did you go to? New London, Wisconsin. Was that for your delivery or pickup? I went to Muscatin, Iowa to pick up fertilizer. Okay. Live load or preloaded? Live load, sir. And was it the shipper that sealed it or you? Yes, shipper, put the bolt seal. Alright, do you have any personal purchases? No, sir. So no alcohol or tobacco? No, sir. Weapons of any kind? No, sir. And where's this heading to now? Oh, they asked me to just drop in Turk Yard, sir. Okay. Border cross. Okay, here you go. Thank you, sir, and Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. Arjes ka na. Officially, nasa Canada na tayo. At ito yung nagpaprueba kung anong pitsa ngayon, guys. December 24. Yan. Yes! December 24, 2025. Emerson border yan. Anyway, pinto lang ako sa nalay. At pindutin ko lang yung start button ng aking ano. Tapos dire-diretso na tayo. Start button, Reaper. May kalamigan. Alright guys, tara. Oh, nag-start na. Meron pa tayong 88 miles, which is 130 kilometer ang ano nito. Sabihin na lang natin tumatakbo ako ng 100 kilometer per hora. So bali isang kalating oras pa. Time check 3:40 or mga 5:30 andun na ako sa torque. Mas maaga. Ayan guys, may timbangan dito. Tignan muna natin. Puli, hindi siya bukas. Sarado. Winnipeg, Highway 75. Andun na yung sign ng Manitoba. Sarado. Continue on Highway 75. Alright guys, tuloy-tuloy na. At mamaya nandun na tayo sa ano, sa torque yard. Focus lang ako kasi parang ano na nagbabadyang mag-snow. Sana hindi mag-snow. Temperature is minus 11. Minus 11 na. Oh! Alright guys, nandito na tayo sa Turk Yard. Yeah! At yung anak kong dalaga ang ano guys, pupunta rito para sunduin ako. Si Mrs. busy sa pagluluto Marami siyang linulutong handa. Alright, let's go. Alright guys, na-drop ko na. Andun na rin si Ate Papaw.
Dito sa loob, teka. Pupunta ako dyan sa gate para buksan. Maling address pa yung binigay ni Mami eh. Okay lang. Ang importante nandiyan ka sa gate. Ikaw ba yan? Ito, wait lang. Okay. Papasok ako. Oo, para makuha natin yung ibang mga gamit ko tapos ipark ko yung truck doon. Sorry pa yung plate. Okay lang. Ito lang muna. Iabot ko sa'yo. Okay. Alright. Nasa ati pa po. Di, dali mo yung sakyan mo. Bring your car here. Yeah. Alam nga naman, bit-bitin natin yung ano. Pasok mo yung sakyan mo. Ilapit mo lang dito sa ano ko. Dito sa truck ko, abot ko sa'yo, nak. Naka-Honda CRV. Naka-Honda CRV si ate Pao. Lapit mo lang dito, ipark mo lang doon. Iabante mo para sa likod na lang yung ibang gamit ko. Ibante mo, sa likod na lang yung ibang gamit ko. Tingnan mo kung tatama. Oh, okay na yan, ipark mo lang ganyan. Oh, halika na muna. Besides, tama na yan. Oh, Honda CRV. Madilim guys, ginabi ang papa nila. Malamig, mami. Malamig pa rin pala. Halika at abutin mo. Ito, abutin mo rito. Okay. Si mami mo. Oh, sa kanya to. Naayos ko rin. Si mami mo. Nagluluto. Okay, ingat ka. Gandaan lang. Walang bag. Balikan mo yung iba rito. Basura? Oo, doon natin tapon dito. Dito ka sa kabila para maabot ko sa ito. Sa kabila ka. Ganyan na kasi madumi yung ano ko na yan eh. Ayan. Aya? Okay. Meron pa? Ito, doon na lang sa harapan ito. Okay. Pupunta lang ako sa loob ng opisina. Oo. Okay. Alright. Ayan. Sarado ko ito. Punta muna ako sa opisina guys. Ilagay ko lang ito. Galing ko lang ito. Bigay ko lang sa loob. Alright guys, tapos kukuha ko ng tractor fix, sabi niya. Kukuha ko nito, pipilapan ko lahat yung mga dapat kong pilapan na papagawa ko sa truck guys. Tractor fix.
At pagkatapos, pipicturean ko, tusin ko kay Boss Rene. Ayan. Tara! Yes! Tara guys, i-plug muna natin. Woohoo! Kasi pag hindi may plug, baka mama hindi gumana pagbalik natin. Para hindi na rin mahirapan yung torque. Lamig. Mahirapan yung torque na magpaandar. Yan. Oh, sakit sa kamay. Oo. Iwan ko guys yung susi sa loob kasi ayusin nila yung truck ko eh. Tara! Yes! Sakit sa kamay. Oh. Oh. Ha. Oh, pandarin mo na anak ah kasi ang ano ng ano eh. Sakit sa kamay ko. Ayun yung ID ko. Oh, ikaw magano, ikaw malapit eh. Hindi, Ako ba? doon. Oh, dandan ka lang. Alright guys, ayan. Sinundo ako ni Ate Papa. Mag-seatbelt ka. Oo. Tapos natin. Mga kapatid mo, nakita mo ba? Not yet, because I'm working. You coming from work? Yeah, naka-uniform pa ako. Doon ba? Dito. Oh, yan. Saan dito? I-stop mo lang dyan, bumaba ka. Tapos i-dumpin mo lang doon sana. Yan, yan o. Yan, dumpin mo lang doon. Park mo. Oh, Naka-flashlight ka pa. para makita ang mukha natin ah. Yan, ganyan lang yan dyan. May dulas. Ha? May dulas. Ganda ka lang. Let's go. Guys, let's go. At ayan, si Ate Papa ang sumundo sa akin. Say hi Ate Papa. Hi guys. Yes! Pero let's... So hindi pupunta si Boyfriend ko. Obey? No. Hindi ba may okasyon din nila ni boyfriend mo, no? Ito ka lang guys ha. Maliwanag, usap-usap tayo, gabi na kasi. Ayan. Makita mo nak? Huwag lang sa'yo dyan. Doon ako dinala. Saan? Diyan no, dyan. Sa kabila? Yes, dyan. Okay lang, kaya mo. Kasi hindi naman kayo sanay pumupunta rito eh. That's the thing. Busang trabaho? So tired, short kami kasi nga Christmas, di ba? So Christmas. So sino ngayon ang panggabi? Buti pang araw ka. Mga puro Indian yung mga panggabi ngayon kasi Filipino dapat. Kaso, syempre mag-celebrate sila ng Christmas. Oh, okay. Family first. Oh, syempre. Pero may natira naman ngayon naka-duty. Oh, short nga. Kaya nga nagpa-overtime. Nagpapa-overtime sa akin. Ayoko eh. Sabi ko, I have something to do. Yo, tama yan. I have plans. Meron family occasion naman. Tama, pamisa-misa lang naman to eh. Tapos the rest
Kahit na the whole year na naman tayo magtrabaho, basta importante yung Christmas at Celebrate. saka New Year. Christmas at saka New Year sa amin guys eh. Yan. Gutom Kahit na naman, ako eh. hindi ko kumain. I haven't eat anything though. Since in the Fasting morning. ka pala. No, cause I said I'm gonna eat later. Oh, later. Ayun guys. Dito, kanan. Dito ako susundan ko yung maps ko. Malayo pa dyan. No, 20 Mabag- minutes lang. Mabagal, mas mabilis dun. O sige, ayaw mo na. Dito ka na sa Main Street ka eh. Hindi doon sa kabila. Dito ka ba dumaan? Oo. Doon sa kabila ka dapat dumaan. Yan na perimeter highway. Kasi walang ano dyan eh. Walang hindi yan kumaga dito walang traffic light. Doon sa kabila. Pero okay lang. Ito na tayo. Ayun guys, kahit pa paano nakahabol ako sa Christmas. Akala ko hindi ako maluludang kagapon. Kabado na nga ako eh. Bakit? Kalahin mo ba Kala ko naman may binigay sa akin yung reload ko eh. Pupunta pa ako ng Iowa pala para sa ganun eh doon kukunin. Layo. Mula doon sa New London. Kung binigay na ng gabi yon, alam ko na dapat ang gagawin ko. Maaga akong gigising kaso nga lang. Kailan ka pala nakaalis pa? Nung linggo lang ako umalis. Round trip lang. Di ba nga nagkaroon Umuwi ng ako dito. snowstorm? Di ba bumalik ka kasi nga cancel yung drive mo? Cancel. So kailan ka bumalik sa trabaho Kinamagaan din. At bad. Kasi sobrang delikado. Dapat nga di rin ako papasok nun. Kahit 5 minutes away lang, naging 30 minutes away kasi dahil sa snowstorm. Saan ka ba pupunta dapat? Dito lang sa malapit? Yung work ko! Dito nga lang sa malapit yon? O Hindi na out ako of hindi mo na ako nag-travel kasi ganito yung weather. Nakakatakot kaya. Huwag ka mag-travel. Ay, ang dami namamatay sa snow. Aksidente ka mo. Pero you never know. Kaya nga, tama yun. Huwag kayong mag-travel. It's a big money but you gotta, Malaki ang bayad sa travel. Ano bang trabaho mo? Parang ikaw lang, di ba? Travel, home care? Healthcare aid. O travel healthcare aid, malaking bayad nun. Anong home care? Dati, nag-home care ako dati pero hindi na ngayon kasi nga ayoko. Healthcare aid. Nakakatakot mag-home care din. Importante, nagsasaya kayo habang nagtatrabaho, ganun lang yun guys. Pero baka this Feb, kapag okay na yung weather, magbabalik uli ako sa daan. No, sa summer na, tapos sa winter wag muna. Hindi naman kailangan masyado pa yung ganyan eh. Tsaka madulas yung daan, yung kahit naka-winter tayo ako, madulas talaga yung daan. Talagang Kahit apakalayo mo na mag-break, madulas at madulas. kahit pa paano na-experience mo na, ganyan talaga. Kaya Kita nyo, sabi guys? ko, nag-stop ako ng travel ko nung November. Siyempre pa winter na eh. Di ba late na din ako nagpalit ng tires. Ay, labo to. Ayan natin para maganda yung usapan natin. Tapos alisin mo na lang yung ilaw mo na flashlight. I think maliwanag na yan. Maliwanag na. Ayun guys, Ayun guys, Itong anak ko ang nag-effort na umano sa akin. Gawa nga na si Mrs. Ulitin ko, siya yung nagluluto. No. Si Mami ang nagluluto ngayon. Kaya naman at least kahit pa paano magkakasama-sama. Wala man ako pasok. Walang pasok. Si Paypay may pasok bukas? Wala rin. Good. Para sa ganun kahit magdamag tayong mag-karaoke, video okay. So si Ubay, sabihin mo sa kanya Merry Christmas kamo. Kay Ubay from Papa kamo. Sabi ni Papa ko Merry Christmas daw unto you, unto your family kamo. Shout out sa family ni Ubay. Boyfriend ng anak ko, may family rin siya eh, kaya hindi siya makapunta. Pero pwede yung pagka yung boyfriend nyo, kapag yayain nyo sila sa bahay, pwede nyo silang yayain. Pero kung sabi nila dahil nga mayroong nga tayong family, Meron sila pa. meron din silang huwag mo pilitin. Di mo pwede na just because I wanted. Tapos hindi niya makasama family this Christmas. Hindi nakakahiya naman yun. Huwag nyo pilitin kasi araw-araw naman kayo nagkikita eh. So yung mga ganong gathering, ibigay nyo na lang sa family. Ganyan. Kahit naman kayo, kung yayain kayo at kung gusto nyo pumunta ron, sabihan nyo lang kami ni mami nyo, okay lang din naman sa amin. Napapag-usapan lahat yan kapag kasi siyempre ganyan talaga magkaroon ng relationship, magkaroon ng boyfriend eh.
Ayun lang talaga guys. Mga anak ko na to hindi naman ako against kung sino yung magustuhan nila. Importante magmahalan at saka mag-build kung paano sila mag-build ng family nila. Ayan, yun lang yan. Gusto ko yung mamahalin sila at saka siyempre ayoko rin naman yung saktan lang sila at saka yun, paiyakin. Yun, hindi maganda yun as parents. Hindi natin gusto yung ganun sa atin. Alright, so kailan ang sunod mong nak? Kailan na ang balik mo sa trabaho niyan? Sa Saturday. Sa next, ano bang yun? Sa Wednesday ngayon pa. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ito, naka-relieve kayo ng ilang araw. 2 araw lang. Okay, punta ka dun sa bahay lang lagi. Kasi ako, ang uwi, balik ko sa biyahe. Hindi na ako pwede mag-overtime. January 3rd. Bawal na kasi Sumobra na. sumobra na ako sa oras ko sa kailangan ko magbigay sa iba. Pagsipag mo kasi, paano ba yan? Upang 50 ko na ngayon. Sipag sa kasi guys Kaya ayoko naman mag-overtime ngayon. Pag gusto ko mag-overtime, wala rin naman binibigay pag humihingi ako. Ay, okay lang yan. Kumusta naman ang Honda CR-V natin, nak? Ox lang. Ayos lang? Yan ang gusto ko Oo, sa'yo. tinatanong nga ng boss ko kasi bumili din siya ng Honda niya Oo. na CR-V. Hindi, pilot. Maganda ang pilot pa na bago ngayon. Hindi, siyempre yung pilot. Malaki kasi yung pilot. Ito CR-V, pwede mo siyang lagpasan kung gusto mo. CR-V, to yung 4 lang to, 4-seater lang to, 5-seater. Yung sa pilot natin, 5-seater to. pilot ni mami mo, yun? Nasa 8-seater yun, pilot natin doon. Kasi nung kinuha namin yun, kasama dapat kayo na pati si mamam, naman kaya na kasi 8-seater. nagda-drive See, I could pick you up because I'm driving already. Kaya nga nagpapasalamat ako guys dahil Pag nag-long drive tayo, you don't have to switch only with mom. palit-palitan na lang kami pag mag-long drive. Lahat kayo nagda-drive na. Yung mga maliliit na lang. 17? Ha? 30. Ano oras yung 17? Kasi 50 lang dito 17? Oo. O 17, alas 5 yun. Oo, 5:50 na 5:50, ibig sabihin mag-alas 6 na yan. Yung mga bagong ngayon, meron siyang Tsaka pa sobrang traffic as in. Yung kasi Pasko baka yung mga iba nagpupuntahan sa bilihan ng alak. Tsaka kanina galing din ako sa work, nag-work ako. Pinabili nila ako ng kape para nag-celebrate lang kami ng konting Christmas party sa work kasi nanalo yung ka-workmate ko ng exchange gift na $75. 75 bucks? Nagpakape siya. Nagpakape? Umalis ako sa work ng 1 o'clock, nakabalik na ako 2 o'clock na, sobrang traffic. Okay. Pa paano? So paano yan? Paghatid mo sa akin, uwi ka muna? Magbihis? Nakain muna daw ako kay ma'am. O di mo kumain ka muna kay ma'am doon. Tapos wala ka bang damit na dala? Para Wala, doon ka pero na si uuwi baba. pa ako pa. Okay. Dami ko pang kukunin sa bahay. O ikaw ang bahala. Ayun guys. Alright guys. Ayan. At siguro putulin na namin yung video vlog namin dito guys. Ang susunod na video vlog natin, guys tandaan nyo, ang susunod na video vlog natin is celebrate ng Christmas. Upload ko ito mamaya, tapos mag-upload ulit ako ng kumagaan ng beijing ko. Ayan guys, Merry Christmas sa inyong lahat. Dito sa Canada, pag mapanood nyo ito, itong vlog na to, gabi pa lang ng 24 ngayon, 24 pa lang ngayon, Disperas. Diyan sa inyo, sa Pilipinas, usually siguro baka 25 na lang umaga, no? Alright. Say bye-bye na, nak! Bye guys. See you Bye! later. Love you all! Thank you for watching. Lakai Tracker.